First day of construction. Second day of work. Det var helt forferdelig.
Hello mga ka-trying hard. Mau ini sitwasyon. Mahirap magtayo ng bahay dito sa dagat. Kailangan ko lang hukayin at kuhanin ng tubig. Hirap-hirap ang 3 days. Ano, tulo na kadlaw yun ano? Patulo kadlaw yun na? Ang third. Di kain ka. Ito na.
8 days of work.